Audio Jungle. Audio Jungle. Tara, apit na to, ti. Tanawa ganit, ti. Yo? Tara, Elio? Super cool! Naon kita karang pagwanay wala dito sa tambay sa tumangan. Ito niya ako. Super cool! Pakpak ko si LG yung apil na. Kaya lang pinakamadali Mga tala ay mas nagniningning. Super cool! walang ulan. Sa likod nito ay may liwanag. Nasa ating lahat. Sinag ang bawat pusong bukha. Sa init ng mga yakap, paghilom ang lahat ay sugat. Ang nagsilbi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Pagkakabit-bisig, lalong higpitan. Dumaan man sa malakas na